Hi! Ako nga pala si Disciple Gabby at gusto ko lang mag-share ng kwento ng paniniwala ko. Lumaki ako sa born-again Christian community. Doon ako na-baptize, doon ako natutong mag-pray, magbasa ng Bible, at mag-worship sa lively music na parang concert tuwing Sunday. Ang saya, ang gaan ng feeling, parang very personal si Jesus sa akin. Kaya sabi ko dati, ito na siguro ang tamang simbahan. Pero habang tumatagal, dumami ang tanong sa isip ko, bakit ang daming born-again churches? Lahat sila may kanya-kanyang pangalan at interpretation ng Bible. Saan ba talaga nagsimula ang church ni Jesus? So, nag-decide ako mag-research. Hindi yung base lang sa preaching. Gusto ko ng history. And eto ang natuklasan ko. Alam mo bang ang born-again movement nagsimula lang sa 20th century? At ang Protestant Reformation, 1517 lang nagsimula. Kay Martin Luther, isang dating Catholic priest na tumiwalag. Pero si Jesus nabuhay 2,000 years ago. So ang tanong, saan napunta yung church na itinatag niya? Kasi sabi niya sa Matthew 16:18, "Upon this rock I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it." Hindi raw ito mawawala. At habang sinusundan ko ang kasaysayan, lahat ng daan pabalik kay Kristo ay tumuturo sa iisang simbahan, ang Catholic Church. Hindi ito tungkol sa feelings lang, hindi lang sa saya ng worship, kundi sa ugat ng pananampalataya, sa church na may 2,000 years na unbroken history mula sa mga apostol hanggang sa Santo Papa ngayon. Hindi madaling tanggapin nung una, pero totoo eh. Mula born again ako, pero ngayon, Catholic by conviction. Kung ikaw din ay naghahanap ng katotohanan, don't stop at the surface. Research. Read the early church. Go deeper than the sermon. Ang katotohanan, hindi nababase sa dami ng emosyon, kundi sa lalim ng pinanggalingan. Share mo to. Baka ma-realize ng mga friends mo mapabalik sa katotohanan. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.